Magandang araw, ako si Rafael Kion at ngayon naman ay pag-uusapan natin ang lower muscular body ng tao. So ngayon, ang una natin pag-uusapan is ang ating quadriceps. So ang quadriceps is sila ang strongest na muscle sa ating katawan. And ang una natin is ang ating rectus femoris. So ang rectus femoris is malolocate natin siya sa origin. Ang origin niya is nasa anterior, inferior ng ating iliac spine. So, hindi natin siya mamarkahan yung origin kasi naka-shorts yung model. Pero, good ka. So, andito siya. So, from there, yung insertion niya is nasa kanyang tibial tuberosity ng kanyang tibia or nasa patella niya. So, from here, ilalagay natin siya dito. Ito ang origin niya. And then, ito ang kanyang insertion. So, yan. So, ito ang kanyang rectus femoris. And then, ang next naman is ang vastus intermedius. So, ang vastus intermedius naman niya is nasa upper 2/3 ng kanyang anterior and lateral femoral shaft. So, andito lang siya. 2/3 ng kanyang femoral shaft. Ganun ka. Yan. 2/3. So, ito. So, from here, ito yung kanyang rectus femoris. Ito yung origin ng kanyang vastus intermedius. At ang insertion nun is nasa lateral border ng patella and nasa quadriceps ng tendon ng kanyang tibial tuberosity. So, ang action nito is tinutulungan lang niya ma-help i-reinforce yung other muscles. So, kapag nag-flex yung kanyang legs na naka-fixed position, katulad ng ganito. Ganyan. Sige, gawin mo. Ayan, so nare-reinforce ng vastus intermedius yung rectus femoris. So, from here, nasa may patella rin siya. Yan. Ang next naman natin sa quadriceps is ang vastus lateralis. So, ang vastus lateralis is ang origin niya is nasa linya aspera ng kanyang posterior femoral shaft. So, andito siya. And then, ang insertion niya is nasa patella and tibial tuberosity ng kanyang patellar tendon. So, ang action nito is nasa knee extension. So, ang vastus lateralis is lahat siya is nandito sa lateral part pag ganun. So yan. Yan. So ito ang ating vastus lateralis. So next naman is sa atin is ang ating Sartorius muscle. So ang Sartorius muscle is yun yung pinaka mahabang muscle sa ating katawan and minsan tinatawag siyang Taylor's muscle. So, ang Sartorius muscle natin, mahahanap natin siya sa origin part ng kanyang superior iliac spine. So, andito ulit siya. And then, ang kanyang insertion is nasa superior medial shaft ng kanyang tibia na nasa pes anserinus tendon ng kanyang patella. So, from here, ito siya, pinakamahaba. And then, it would cross all the way. Yan, dito sa baba. So, ito siya. Ayan yung ating Sartorius muscle from sa kanyang superior na medial na iliac spine. So, next naman natin is ang ating hamstrings muscle. So, talikod ka. So, ang hamstring muscle natin, magsisimula siya sa ating Semimembranosus muscle. So, ang kanyang origin is nasa ischial tuberosity. So, from here, andito siya, somewhere sa may... So, andito siya. Yan. So, ang kanyang insertion is nasa post-medial ng kanyang tibial condyle. So, ito yun. From here. Ayan. Ito yung kanyang insertion and then nasa ischial tuberosity yung kanyang origin.
So, ang next naman natin is ang ating Semitendinosus ng muscle ng hamstring. So, ang origin ng Semitendinosus muscle is nasa ischial tuberosity din, yung origin niya from here. And ang insertion niya is nasa medial side lang ng kanyang superior tibia. So, there. Ayan. So, yung same sila ng origin, nasa ischial tuberosity, pero yung kanilang insertion is slightly away lang from each other. And then, next naman is ang ating biceps femoris. So, ang biceps femoris natin is may two heads siya. Ang unang head is long head niya. So, ang first head niya, naka-origin siya from ischial tuberosity. At ang insertion niya is nasa fibular head ng lateral. So, ang ating biceps femoris, long head, is andito siya ulit sa kanyang tibial tuberosity and lateral. Ayan. Ito siya. And now, for the short head, is nasa 2/3 lang siya mismo ng ating muscle, which is yung short head ng ating biceps femoris, and nag-i-insert din siya sa same ng ating short head. Ayan. Ito siya. And then, ang susunod naman natin is ang ating anterior lateral leg. So, yung adductor muscles is last ko na siya ipapakita since medyo private areas yung itatackle. So, ako na yung gagawa nun on my own. So, ang next natin is ang ating anterior lower leg. So, ang ating anterior lateral leg, ang una is ang ating tibialis anterior. Ang tibialis anterior is, ang origin niya is nasa upper ng 2/3 ng kanyang lateral tibia. So, here. And then, ang insertion niya is nasa medial cuneiform ng kanyang first metatarsal. So, andito siya. So, hindi nyo makikita yung paa, pero papakita natin later. Ayan, pakita mo. Ayan. So, origin niya is nasa upper 2/3 ng kanyang lateral tibia. And insertion niya is nasa medial cuneiform at sa first ng metatarsal niya. So, ang action nito is primarily nasa dorsiflexor ng ating ankle. So, ang next natin is ang ating extensor hallucis longus. So, ang ating extensor hallucis longus is originated siya from our central medial fibula, and ang insertion niya is nasa distal phalanx 1. So, ito yung central at medial fibula natin, and then ang insertion niya is nasa phalanx 1. Ayan, pakita mo. Ayan, from phalanx 1. And then, ang kanyang action is nasa dorsiflexion siya ng big toe and foot supination. So, ganito siya. Ayan. Ayan, ganyan yung action ng ating extensor hallucis longus. And then, next naman is ang ating extensor digitorum longus. So, ang extensor digitorum longus natin is originated siya from the lateral tibial ng condyle and anterior fibular shaft and interosseous muscle. So, from here, and then, ang insertion niya is nasa toes ng 2, 3, 4, 5. It splits into toes 2, 3, and 4, and 5. Yan. So, kung makikita nyo closely, sa pagka-split pa niya sa toes 2, 3, 4, and 5, magsisplit pa siya ulit and then mag-i-insert siya sa middle and distal phalanx ng toes 2, 4, and 5. So, pagdating dito, magsisplit siya sa toes 2, 3, 4, and 5, and then pagkapasok dun sa gitna, magsisplit ulit siya connecting sa ating middle and distal phalanx. So, ang action nito is kabaliktaran ng extensor hallucis longus. Ang dorsiflexion niya is nasa toes 2 and 5. So, ganito. Yan. Ito ang dorsiflexion niya. Okay, ang next naman natin is ang ating ankle motion.
Ang ating ankle motion naman is nasa foot ankle motion natin is una is ang ating plantar flexion. So, pakita mo yung plantar flexion. Ayan. So, ang muscles na involved sa ating plantar flexion is gastrocnemius, soleus, plantaris, tibialis posterior, flexor hallucis, and digitorum longus, petronellus, longus, and brevis. Next naman sa ating foot and ankle motion is ang ating dorsiflexion. So, ang muscles na involved sa ating dorsiflexion is tibialis anterior, peroneus tertius, extensor hallucis, and extensor digitorum longus. So, ang last is inversion. Ang inversion naman is, ang muscles involved sa kanya is tibialis anterior, tibialis posterior, exterior hallucis longus, flexor digitorum longus, and flexor hallucis longus. So, next is ang ating posterior lower leg or ang likod naman natin. So, una natin is ang ating flexor digitorum longus. So, ang origination niya is nasa posterior medial shaft ng kanyang tibia. So, from here. And then, nag-i-insert siya sa distal phalanges ng 2 and 5. So, and then it goes one leg up. Sige ate, i-magandang pa. Yan. Ayan. And then next naman natin is ang ating tibialis posterior. So ang ating tibialis posterior is nag-originate siya from the posterior tibial and fibular shaft. And ang kanyang insertion is nasa navicular cuboid lateral cuneiform. And nagsusupport siya, ang action niya is nagsusupport siya ng arches ng foot. So from here, here. Ayan. And then next natin, ang last natin is ang ating flexor hallucis longus. Ang origination niya is nasa posterior inferior ng fibula. And ang insertion niya is nasa distal phalanx 1. And ang action nito is nasa plantar flexion ng big toe and ng ankle. So, andito siya. So, mahirap ipakita yung nasa, kasi yung insertion nila is connecting sa toes nasa ilalim. Pero, magpapakita na lang ng picture para doon. So, ang next natin is ang ating arches of the foot. So, for the last is ang arches of the foot. Ayan, ito, arches of the foot. So, at ang medial arc is nandito. Yan, ito ang medial arc. So, ang muscles ng medial arc is abductor hallucis, tibialis posterior, peroneus longus, flexor hallucis longus. And then next naman is ang ating lateral arc. Ito ang ating lateral arc. Yan, nasa gilid. Ang kanyang muscles involved is peroneus brevis and peroneus longus. So, next naman and for the last is ang ating transverse arc support. Ang muscles involved sa kanya is primarily comes from the adductor hallucis, peroneus longus, tibialis posterior, and interoserous muscles. So, eto siya. Ayan. So, ang ngayon naman is itutuloy na natin yung hindi natin natapos is yung adductor muscles because medyo nasa pubis symphysis yung mga origin niya and medyo private area siya. So, una is ipapalpate natin ang ating isa sa adductor muscles natin is ang ating adductor longus. So, ang adductor longus natin, ang origination niya is nasa superior ramus ng ating pubis. So, ito, from here. And then, ang insertion niya is nasa medial third ng ating linya aspera. So, andito siya. So, mararamdaman mo siya kapag nag-move ka. Yan. And then, next naman is ang ating pectineus. Ang pectineus is, ang origination niya is nasa lateral pubis pa rin. Ang insertion niya is nasa pectineal line ng femur. So,
Ayan. So, next naman is ang ating gracilis. Ang gracilis naman is ang pinakamadali na mapapalpate nyo sa lahat ng adductor muscles. Ang origin niya is nasa pubic symphysis and inferior ng inyong pubic ramus. And, eto. Ayan. And ang kanyang insertion is nasa and medial surface ng kanyang tibia and pes annulus. So, mararamdaman nyo siya if nagmo-move kayo. Ayan. So, mas madali siya ayan, ito siya. So, mas madali siya ipalpate kung nakahiga yung model, no? Like that. And then, papabukahin nyo. Pero, in my case, medyo mahirap siya. So, yun lang. Doon nagtatapos ang ating lower body muscular video.